Ano yan? Paano yan? Kasi nung matalo siya mauna. Isang baksak lang. 1, 2, 3. Wala ka. Welcome to our vlog! Hi! We're back. So for today's video is gagawa tayo, magre-react pala tayo sa ating mga Old JEJE pictures. With 90's snack. You know, alam nyo na yan. Mga batang 90's. So, may mga niredy kaming old pictures namin dalawa. Namili ako, namili siya. So, sino mauna, magja-jack and poy kami. Ganun ba? Game. Ano yan? Paano yan? Kasi nung matalo siya mauna. Isang baksak lang. 1, 2, 3. Wala ka. Ano ba? Kakain muna tayo? Sige. Mag-react. Wait, napakita mo na pala mag-react natin. muna. Sige, isa-isa na lang natin ipakita. Natatawa ka na agad. Nakaiuno ko, pakita rin aking judgment picture. First picture. First pic. Ito yung picture. Ayan. Kita niya dito. Dito. Sanda, dito yung naintindihan. Tignan ko yung Dito. kanila. Dito niya makikita yung picture ko. Ayan. Tapos. Tingin nga ako. Gusto mo yun? Paano yan, B? Paano yan, B? Gaya mo, gaya mo. Gigil na gigil ka dyan. Gigil ako ba? Hindi, nakikita niyo naman, diba? Gagayin ko siya, ganyan. Diba? So, kain tayo ng isang ano. Dito gusto ko yaki. Yaki. Ala, yaki, Yaki. Taro. Batang 90's, alam niyo yan. Dapat ito ng reaction, Sige. So, dito yung basurahan namin. Kasi kwarto ko talaga kay mama. 15 minutes lang yan. Kain kami dapat ng reaction. 何？お前はもう死んでいる。 Ayaw ko ng dilaw eh. Gusto niya yan? Ang asim! Hindi ako sanay kumain ng maasim. Yung kilikili. Okay, next. Oh my God. Siyempre picture niya naman. Bubblegum ba to? Yan. Ah, saan? Wala akong dalang. Gago. Magka-flash ulit yung screen nyo. Pero ito yan. Yan. Ito yung picture niya. Yan. Di ba? Paano yan, boy? Pero hindi, ito yun Eme lang yun. Ang hirap naman ito gaya, ha? Paano yan? 1, 2, 3. Yan. 1, 2, 3. 2, 3, go. Next picture ko ito. Eh, magpa-flash namin. Wala kayo. Kunin mo yung salamin, boy. Kumbal ka rin mo. Kunin mo yung salamin. Paano yun? Paano yun? Paano yun? Paano yun? Ito yung salamin. So. Ang bangi. Ginagawa mo. Oh my God. Oh, kain tayo, kain tayo. Matamis naman. Ito na lang, Marie. Sige. Oh, yan. Marie. Shoutout kay nanay sa phase 2. Lahat yung binila namin dun. Di siya kompleto eh, no? Pero, yung iba, tignan nyo ito. Yung iba na yung packaging niya. Diba dati? Yung sarap niya pa din. Sarap. Yan. Sorry pa. Punta na rin yan. Paano yan? Ang taro, yung ganda. Pabebe. Pabebe ako Ayan, lang. makita nyo na sa screen. Paano yan? Ano? Paano gaya mo? Doon. Pabebe lang ako dyan. Pabebe post lang ako yan. So, next. Kaya natin itong kiss. Yan. Since ganun yung picture ko sa salamin. Ang sarap. Sarap niya. Sige, ganun mo na. Yes.
Makulat. Medyo. Kiss. Kiss me. Ginagawa mo. Next. Ano tata? Sobrang pangit ng kilay ko. Makikita niyan dyan sa Basta screen. makita yun sa screen. Ano yan? Paano yung kilay mo dyan, B? Wala. Hindi ko alam. Ang laki ng mata ko. Parang owl. Kala mo ikaw lang. Next. Ewan ko. Ba't yung mga picture namin ng mga nakagano'n? Lumaki tayo yung pisngi namin. Ano yan? Oh, kaya ko pa. Ang hirap na gayahin. Bakit ganon? Sabi niya dito, I love you, we love sa'yo, shy kasi. Oh, sorry. Sorry. Next. Kain. Next is, gusto ko na ito naman. White rabbit. Oh. Yan, natin ng white rabbit. Dati diba nakakain pa yung ano nito, balot? Tsaka ang liit niya lang. Oh, ang liit niya lang. Ang lasang garapon. Tsaka diba dapat white? Ba't brown na siya? O diba, mahilig kami sa mga stroke. Ano ba ito? Bangin. Yung kilay ko, tignan niyo. Kapag tiripan ko kasi, hindi pa ako marunong. Ginagawa mo. Garano ko nito. Kala mamili, bala ka dyan. Nakita ko nga anong emote niya, oh. Anong meron dyan? Wala kay Merian kasi yan, sa bahay nila Merian. Ayan, nagpa-picture-picture siya. Siyempre gagayan niya yan, girl. 2 hours later. Taray. Gusto mo yun? Gusto mo yan? Kayang-kaya ko, diba? Next. Many minutes later. Yan. Oh, Gusto ko oh, ba oh, siya sa screen? So, tattoos. Status is love. So, syempre gagayan natin siya. Ganun. Ganun. Kanina habang kumukuha kami ng mga pictures, grabe, tawa kami. Video ko namin. Pero lahat naman tayo pagdama. Eh, siguro di lang. Pero kasi mahilig talaga kami mag-picture. Mag-selfie. dalawa. Oo. Next picture. Ito picture namin dalawa naman para masaya. Para maiba naman. Oo. Kikyaw ka Alam mo, dyan? mag-flash sa screen natin ulit. Paano to, boy? Ano, boy? Ginagawa mo. May memory siyang araw na yan. Oo. Kung nanood kayo ng unang vlog namin, nung Ayan yun, yung basta, nag-guidance mo. oo, mapagduduktong Panoorin niya, lalagay namin sa description box yung link ng video namin. Next picture together. Oh. Idol niya si Zainab, best. Meron siya dito, L-O-V-E, love. Kit ng ribbon ko dyan. Anong mabaho? Ano to, boy? Ano ka, dear? Ang ganda ng kilay mo dyan, B. Wala, yung kilay ko talaga parang dinaan ng bulldozer. Next picture ni Shira May. Paano, Sorry. Paning lonely. Lonely girl. Paning lonely girl. paano kasi di ba nauso dati yung mga Pansign. pansign? Papansign idol, kalm tulogin. Oh, shout out sa mga nagpapansign sa akin dati, aminin. Idol. Next picture. Together. Next lapang naman. Kasi naalaan sa bibig ko yung Gusto ko to. Pwede naman natin yan eh. Ten, ten, ten. Ang lala ng bahay. Ito yung pampansan tsokolate natin talaga. Hanggang ngayon din naman, mas bet ko pa din yung lala. Tikman natin. 10 piso na nga siya ngayon. Ang mahal na. Magkano natin 5 pesos? Mm-mm. Tikman natin. Yung sarap ng tato, stick mo. Masarap pa rin siya. Wala. Wala ko yung white rabbit. Niluwa ko na yung sa akin. Lala! At, parang Tsaka ang chewy niya, diba? Ito parang ba lang? Iba na yung texture niya, ma-chewy na siyang
Saka hindi na siya ma-milk. Parang ma-milk siya chocolate. Ganun dati, di ba? Siyempre, dati naman nagbaba. That's picture. Walang permanente, gano'n. Wala lang. Ayun, kapriti niya dyan. Nakadalay ako siya. Pierce. Gusto mo yun? First, second, third. Gusto ko nang. Anong gusto mo? Maalat naman, ang tamis ah. Burger pussy. Ang liit niya na, di ba? Liit. Kaya na siya ulit. Pero yung fairness, gumanda yung packaging. Kasi diba dati po, yung packaging. Pero di mo siya hugis ano. Ay, Dati yung yung spiral. Pero kaya lang, yung sa picture, tignan mo, spiral pa. Meron, pero ganyan. Yung sushi. Hindi na siya ganun ka-asim. Dahil mapapaganon ko sa asim eh. Medyo lang. It's a prank. Ito, tignan niyo ito. Being cute is not a crime. Ayop si Mary Grace. Ano to? Paano yan? Oh. Being cute is not a crime. Gusto niyo yon? Yun pala dapat ang ano ko na. Okay. Next, deep sea. Depsy. Tikman natin ang Depsy at ang Oo, Sansa. sabay na natin. Ang kunat. Pwede. Ito lang. Dati favorite ko itong sepsep. Tsaka yung mga ngiya. Pero wala na magreklamo, piso lang naman. Ang kunat. So, dispose na natin siya. Sweet corn. Ang kunat nung ano. Favorite ko ito. Tag doon, Dipsy. Lechon manok. Ito malutong. Crunchy. Kunat yan. Wala ng lasa. Hindi ko tulad dati. Favorite ko na ito yung red. Pero wala naman para siya pinagkaiba-iba. Pero pareho lang. Ang sarap ng sweet corn. Pero hindi siya ganun katamis. Corn na lang, walang sweet. Ganun talaga. Sa umpisa lang sweet. So, syempre, medyo nalungkot kami kasi, Ang kunat. ang kumunat na. Paano to? Favorite talaga namin yung mga ganyan. Mga lumbaba. juicy. Hanggang ngayon. Ay, sorry boy. Ayan na, Syempre, ayaw mag-focus. Ayaw magtagutan. Ginagawa mo. Ayaw pa. Ano yan? Yum! Ayaw ingay. Chiquito. Chocolitos. Chocolitos. Parang kulang yan. Nagbabawasan niya. Sarap. Favorite ko to. Tambal ng cookies. Sarap. Ano ba ito? Sarap. Many, many minutes later. So, another picture ni Shirley. Ito yan. Boss shy. Boss siya. Bata pa lang, boss na ako. Alam niya na. Wala lang, pabebe lang siya. Parang tamang eye bags lang, gano'n. Dudu! Choco. Ang cute kasi na ito kanina nung nakita ni Grace. Ayan, nakita mo na yan. Ang pabebe ko dyan, gagi. Sabi niya dito, you make me smile. So, wala isang kilay niya. Pinakabak. Dudu, dudu. Sarap. Ito talagang off-puff. Wala. Hindi naman siya 90's, di ba? Bago lang yan. So, lang namin tikman, may review namin yan. Ay, ito, maiba naman. Frutos, sampalok. Tamarind. And meron kaming pulveron. Yan, milky pulveron. Sarap tong frutos. Di ko pa ito natitikman. Langka at ube. Ayan. Nag-focus ba? Sure. Ayaw. Tapos meron tayong how about the Carabao. Ayaw. Ang sarap. So, yun. Ayun lang naman meron kaming happy. Hanapin nyo dito yung
Ano yung dati? 5537. Oh. Sa mga nakakaalam dyan, hanapin nyo dito yung 5537. Mag-comment kayo sa baba, ha? Ba't ka galit? 5537. Mancher. Oh. Bakit gano'n? Hindi pa rin ako marunong focus. Ayun. Tubig. Yung water. Lalayo ka, tapos gaganan. Oh. Yung water namin. Oh. Sulat lang. Hindi Lakas ako ng marunong. ka-elementary. Halo-halo. May hayo. Dati na ba to? Hayo. Color black. Ano ba? Ay! Nabot ko kay mama. Sayang. Tikman natin yung OPA. I-review natin ito. Hindi ko pa tayo tikman. Oh, sarap. Masarap lang kasi may feeling nyo sa loob. Wala pang 5 seconds. Ang sarap pa. Kwarto ko to. Malinis to. So, ayun, dito na po magtatapos ang ating 90s snacks with, reacting to old photos. Sana natuwa kayo at kasi lap trip din kami, di ba? Kahit parang wala naman nagbago. Charot. Judgment pa din. Judge mo parang nagawa mo. Dati wala tayong ganun ha. No, wala tayong ganun. Dati, ano na kasi yun. Pang mayaman natin po. So, ayun, thank you so much po. So please don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. And don't forget to take... Take two! And don't forget to click the notification bell Para updated kayo sa aming mga video. Bye!